Okay, babalik tayo mga kabaro na mga mekaniko at saka mga latero at pintor. Ngayon, ibigay ko naman sa inyo yung klase ng glass meron tayo sa sasakyan. Okay? So, itong katulad nitong modelong ito, isa siyang 570 Sports Lexus. No. So, makikita natin dito sa quarter panel sa side niya. Temper light. So ibig sabihin tempered glass siya. So meron pa siya sumunod, temper light din. Temper light, so tempered. So pagbuhat dito, isa, dalawa, tatlo, lahat sila tempered. Pagdating dito sa front passenger side, makikita natin lami paint. So ito laminated glass. Ibig sabihin yung laminated glass natin na tinatawag ay yung parehas ng front windshield glass. Okay? Explain ko mamaya yung differences nilang dalawa. Saan na ba yung tatak? Okay. So, pag buong harap, yung front windshield at saka itong window glass niya sa driver side at saka sa passenger side, parehas laminated glass. Pagdating dito sa likod, magiging tempered glass na sila. Kasama na yung dito sa windshield glass sa likod. Lahat sila tempered glass. Ngayon, ano bang purpose nito? Mga guhit na yan. Itong sa likod, yan yung tinatawag natin yung defogger. Yung kapag nagkaroon ng moist yung windshield natin, siya yung umiinit para matanggal yung moist. Okay? Ngayon, mayroon din dito sa likod. Ano ba tong mga guhit na to? Dito. Sa may rear quarter pa, sa quarter panel glass niya. Yan yung antenna. So, makikita nyo guys, akala nyo kuan din siya. Defogger. Hindi. Siya ay yung antenna ng radio. Okay? Siya yung radio antenna. Okay guys. So, meron tayong klase ng glass sa windshield na dalawang klase. Isang tempered glass at saka isang laminated glass. Ngayon, ano yung pagkakaiba nila? Puntahan natin yung mga glass dito. Ito yung mga durog eh. Yan. Ito, front windshield to eh. Ngayon, pag front windshield glass, makikita natin, ayan o. Mayroong ilang patong. May glass siya sa labas, tapos mayroon siyang laminated sa loob. Yung parang film siya sa loob. Ayan. Okay. So, pag nabasag siya, hindi siya yung kagaya ng sa likod na magkakaroon ng mga parang dice o yung madudurog na magtatalsikan. Hindi. Naka-intact pa rin siya. Ibig sabihin, para maiwasan naman na ma-avoid na injury yung driver natin o kaya yung passenger. Paglikod kasi, yung na-damage, durog yan. Hindi kagaya nito na crack lang. Yun yung difference nila. Pag nabasag siya, ayan siya pag nabasag. May natama. Okay. Buo pa rin siya, pero hindi siya kumalat. Hindi nagtalsikan. Para maiwasan nga ma-injury yung passenger o kaya yung driver. So makikita nyo sa workshop, bibihirang buo na rear glass
na makikita nyo. Kasi nga, nadudurog yun. Ang weak point ng glass or ng rear glass, windshield glass, ay sa cornering. Cornering. Dito, guys. Yan, sa corner. Pag yan ay kunting pukpuk mo lang or kunting tama lang, yan ay madaling bumigay, mabiak. Pero hatawin mo siya dito sa may gitna, hindi yan basta-basta mababasag. Okay, dito sa gitna, hindi basta-basta mababasag yung windshield glass natin, ha? Dito. So pag napukpuk mo siya sa tagiliran, yung sa corner, yan, mabilis siyang madurog. Yun yung weak point nga sa corner. Pero sa middle, hindi. Pero yung windshield glass, yung front windshield glass, pag sa tinamaan siya dito, mabilis siyang magkaroon ng crack. Okay? Yun yung differences nila. Ang pinaka-strongest na glass ay yung tempered kumpara sa laminated. Okay, gentlemen. May katanungan, comment lang po sa baba. Thank you ulit.